kailangan po tayo mag-initial ng 50 bago paanda rin ang engine ng makina. Magkakarga na po tayo ng laging sa low side, hindi lang po tayo mag-i-initial lang pre-on. Hindi po pwede dito sa high side, laging low side lang. May konting problema po kasi hindi po gumagana yung magnetic clutch ng compressor, kaya i-check po natin yung mga fuse nya. Baka pumutok lang yung fuse ng aircon. Ayan po, ito po yung supply ng, ito po yung linya ng aircon papunta sa compressor. Hindi po siya umiilaw, ibig sabihin walang supply.
Dito po kasi is wala dito yung fuse ng aircon. Wala siya rito sa diagram. Kaya try natin sa loob hanapin. So, andito po yung diagram ng aircon. Ito po siya. AC. 10 amperes. I-check mo natin yan kung pumutok ba siya. Kung busted ba siya. Dito lang yan nahanap sa takip sa ilalim. .5 10 amperes. Yun, busted. Itong kabilang side niya, kita ba? Itong kabilang side po niya ay umiilaw. Pag tinap natin yung kabila, wala. Ibig sabihin, busted yung fuse. Ayan. So papalitan po natin yun.